Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 4 hanggang 6, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Kung gusto niyo malaman ano itong BPI Sustainable with You program, i-click lang po ninyo yung link dito sa taas para pumunta kayo o tumungo kayo sa kanilang website para malaman kung ano itong BPI Sustainable with You project nila. Okay? Ngayon din po ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa na natin ang update. Sa ngayon ay napakatahimik po sa ating bansang Pilipinas, although ang silangan bahagi po ng ating bansa ay magkakaroon po ng mainit na hangin mula sa silangan at may mga maulap na papawirin na may paminsan-minsan pong mga drizzles to mga maninipis na ulan, lalo po sa may silangan bahagi po ng Luzon kasama po ang Bicol at medyo tuyo naman po dito sa may Visayas. At sa Mindanao naman po, may mga possibility na mga isolated, mga maliliit na thunderstorms o mga rain showers. Lalong-lalo na po sa hapon o gabi. Yung northeast monsoon sa nung nakaraang weekend ay humina po at nagkaroon po ng panibagong break. At inaasahan pong babalik ulit sa susunod na weekend. Okay, so meron pa po tayong pag-asa, makanasan po ang hanging amihan habang papalapit na po ang katapusan ng hangin na ito. At dito po sa may malapit sa equator, meron po mga kaulapan na magbibigay ng mga thunderstorms sa Palau at nearby areas ng Micronesia. Ito po ay dahil po sa tinatawag nating near equatorial trough. Ito po yung mga kaulapan na nagko-converge malapit po sa equator. So far, wala po tayong natatanawan na sama ng panahon or bagyo na posibleng mamuo sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. May shoreline po tayo dito. Hindi naman po ito aabot sa ating bansa. At paalis na po yan. Sa may east of Japan po siya located. Yung pinaka-central core nitong frontal system. Meron pong dalawang o twin na mga high-pressure cell sa may south of Japan, nagbibigay ng magandang panahon sa bansang Japan. Dito rin po sa may Iwoto. May mga kaulapan po dito sa may area po ng eastern at southern China. Ito ang posibleng panibagong frontal system na magpo-form sa mga susunod na araw, lalo na po sa darating pong weekend dahil po sa panibagong surge ng amihan at magbibigay pa rin ng preskong panahon sa ating bansa. Ang init ng temperatura, hindi naman po lumalampas mo ng 30 antas ng sentigrado. Heat index natin, nasa 36 to 38 pa lamang. Okay? At medyo malamig pa rin ang ating gabi, lalo na po sa early morning hours ng araw. Okay? Medyo okay po ang ating panahon. Tandaan po natin, ang buwan ng Pebrero ang pinakamalamig po sa ating bansa. Okay? Although meron tayong El Nino, kaya nakikita po natin, naranasan natin ang konting mga pag-ulan. Now, punta natin yung fast animation. Wala naman pong extraordinary weather systems dito. Meron lang mga kaulapan dito na dumadaan sa Palau. Okay, part ng near equatorial trough. So, zoom in sa animation mula alas 2 hanggang alas 7 na yung gabi. Nakikita po na ninyo mga kaulapan na hindi naman po magbibigay ng mga malalakas na ulan. Hanggang sa drizzles to light rain showers lang po ito. Sa po Metro Manila, medyo affected din. But mostly, dito lamang po siya sa may eastern sections. Ang Visayas, talagang napakaganda, napakainit ang panahon. Sa Mindanao, may mga possible maliliit na thunderstorms o mga rain showers. Nothing unusual. Punta natin yung wind forecast at pressure forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. So, ayan po, nanatili po ang easterly winds. Bukas po ng Martes ay patuloy pa rin yung easterly wind flow. But sa Miyerkules, Marso 6, hihina na po yung hangin. Magiging kalmado sa iba-ibang bahagi po ng ating bansa with paiba-ibang direksyon ng hangin.
At meron naman po nagde-develop dito malakas na high pressure na nagbubuga po ng hanging amihan papuntang Taiwan sa Miyerkules. Sa Huwebes po, ito po ay bababa po sa may dulong hilagang Luzon. Kasama po ang mga coastal waters ng Southern China, Hong Kong, Taiwan Strait, dito rin po sa may Taiwan. At yung winds dito sa inland areas po ng Pilipinas ay mag-shift po mula sa hilagang silangan, yung mga light northeasterly winds. At sa Friday, March 8, ito po ay lalakas yung high pressure at lalakas rin yung pagbuga ng hanging amihan. Mag-expand po dito sa may dulong hilagang Luzon, kasama po ang Batanes, Babuyan at ang Ilocos Norte. Samantala dito sa iba't ibang bahagi ng ating bansa ay manatili pong mahinang hangin mula sa hilagang silangan. So mawawala muna ang hanging silanganin. Sa Sabado hanggang sa Linggo, ito po mag-expand po ang hanging amihan sa buong bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol, Visayas, at Hilaga at Silangang Mindanao. So may inaasahan pong hangin na mula sa 30 hanggang 50 km bawat oras ang inaasahan po sa mga last segments po ng hanging amihan. At magpe-persist po yan hanggang March 12 and 13. Matili pa rin yung mild na hanging amihan. So enjoy na po natin ito. Dahil po pag lumampas po ng March 15 hanggang katapusan ng Marso ay magbababay na po ang hanging amihan. Okay? So mag-switch na tayo kasi sa March 21 start na yan ng equinox o spring equinox, equal day and equal night. Papunta na po tayo sa hot dry season. So yung hanging amihan, hina na yan. So medyo tataas na po ang mga temperatura natin, ang heat index habang papalapit po tayo sa buwan ng tag-ulan, yung buwan ng Hunyo. Okay? But yung epekto ng El Nino ay mananatili hanggang sa buwan ng Hunyo. So, kulang po tayo ng mga ulan. Unless may mga bagyo o LPA. So, yan po ang inaasahan natin para magkaroon po tayo ng maraming ulan. But so far, medyo kulang talaga po. Okay, at punta natin yung rainfall accumulation forecast. Wala naman pong pinapakita dito sa bansang Pilipinas. Halos tuyong-tuyo po ang buong bahagi ng ating bansa. Lalo na po sa may kanluran. Bahagi po ng Luzon, Mindoro. Nasa state of calamity na po yan dahil sa epekto ng El Nino. Nasa drought conditions po sila. At dito rin po sa Visayas. At medyo talagang tuyong-tuyo. Dito lang po sa Mindanao, ang posibleng may mga possible rain showers at thunderstorms for the next 3 days hanggang sa Miyerkules. Ang silangan bahagi po ng Luzon, may mga possibility ng mga drizzles at light showers din kapag may mga ulap na dala ng hanging amihan. But so far, easterlies po yan at variable winds ang inaasahan hanggang sa Miyerkules dahil po nasa break ang hanging amihan for the next 3 days. So, sa weekend pa, babalik ang hanging amihan. At mapansin niyo yung labig ng hangin ay medyo unti-unti na pong nawawala dahil papasok na tayo sa hot dry season. Mag-i-end na po yung cool dry season. At bago tayo magpaalam, ito ang wave forecast mula sa European model. For the next 3 days ay inasahan po natin napakaganda po ang alon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. So, simula Lunes, Martes, hanggang Miyerkules, hanggang Huwebes, ay magiging kalmado po ang alon dito hanggang 1.5 meters. Ganyan din po sa inland waters ng ating bansa. Samantala sa eastern portions ng Philippine Sea, east ng Luzon, east ng Bicol, east ng Visayas, at east of Mindanao, ay magiging 1.5 to 2 meters po ang laki ng alon po dito. Okay? So, yan po ang magiging wave conditions po sa ating bansa hanggang sa Friday. But makikita po ninyo na yan na po yung bagong surge ng amihan sa Sabado, Linggo at Lunes, Marso 9 hanggang 11. Mukhang tataas na lang po ang wave heights po dito sa karagatan ng ating bansa. Lalo na po sa may East Philippine Sea, pero umabot po ng 3 metro ang laki. At magiging mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat na yung darating pong weekend dahil sa panibagong surge ng amihan.
So, ngayong araw na ito, Lunes hanggang Huwebes, ay manatiling kalmado po tayo. But sa Friday, Saturday, Sunday, ayan na naman po ang hanging amihan. Okay? So, today hanggang Huwebes, ay okay po mag-fishing at mag-travel by sea. Okay, so yan muna po ang ating latest update na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik tayo sa kalagitnaan po ng linggong ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palero ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.